Good afternoon mga sano, good afternoon sa inyo lahat. Ngayon po feature naman natin yung katropa din natin na nagbebenta ng mga rims tsaka yung gulong. So kung sino ang may planong magpaganda ng kanilang kotse, lagay ng gulong, bagong rims, yun ang pupuntahan natin mga sano. So antayin nyo lang pagdating natin doon mga sano. So stay put lang kayo dyan. Tsaka mga sano, sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please subscribe naman. Don't forget to subscribe. So yan mga sano, papunta pa rin tayo doon sa tindahan ng mga rims tsaka yung mga gulong. So nandito na tayo siguro mga 5 minutes na lang. Dito pa tayo sa Basak, Lapu-Lapu. Ito bandang Barangay Hall. So sa mga maka-view nito at nasa Lapu-Lapu lang or Mandawi, so pwede rin kayong puntahan nyo itong tindahan na to. So mamaya antayin na lang yung video ko para makita nyo yung tindahan. So stay put mga sano. So mga sano, nandito na tayo. That's A&B Enterprise. Ayun. So yung A&B Enterprise madali lang tuntunin because ano lang siya, just right across Crown Regency. Ayun si Crown Regency. So napakadali lang niyang mapuntahan mga sano. So ayan si A&B Enterprise. So tanong natin kung saan pa yung branches nila mamaya. So puntahan na natin mga sano. So ayan, ito si A&B Enterprise mga sano. Ayan. So yan yung nila phone number. Tara puntahan natin. Saka yan yung mga display nila sa iba't ibang rims. So daming pagpipilian. So may mga 15 to I think 20 to 24. Dami. Isa-isahin pa natin to. Saka mayroon din silang gulong. Grabe yung display nito. Good afternoon, bossing. Ayan. Good afternoon. Sige, isa-isahin natin to. So ayan mga sano, may ilan na tatanungin natin yung presyo sa bawat, hindi naman siguro bawat rim. Napaka naman, medyo disturbing na rin sa kanila. Siyempre they're on duty, so hingi lang tayo ng konting idea sa kanila kung magkano yung ito master. So konting idea lang kung magkano yung presyohan. Hindi naman lahat para hindi natin sila maabala masyado. So wait mga sano. Okay. Mga 14 rim, mga magkano? Nasa 11,500 to 10,000. So nagre-range ng 11,000 to 12,000. 12,000. So parang ganito. Ito, mura lang siya. Mas mura to. 13 ito. 13. Oh, 13. So mga puro to 6,500 to sa lawa puro 7,000. Ito 6,000 mga sano, 6,500. Itong mga 13 na rims. At saka yung pangalawang naman doon, yung nasa medyo nakapatong, yan yung 7,000. So kung magpapaganda tayo ng kotse mga sano. At saka yung may isa pa silang sabihin ko lang sa inyo mga sano, may branch pa sila sa MJ Cuenco. So bandang yon. So landmark is Tejero School. So bandang Tepadilla ganon, or doon Bonifacio Street doon banda. So papuntang Plaza Independencia or Cebu Technological School o doon banda, basta MJ Cuenco. So yun, ulitin natin, ito 13 6.5, mura lang mga sano. So itong 14 nasa taas
7,000. Napakadali lang magpapugi ng mga sasakyan ngayon. Siyempre, unahin natin gulong. Siyempre, pag gulong, rim. Itong anong sukat ng... Ayan. Ba, yun. Ayun. 11.5 sir. 11.5. Lahat yan, dalagong pa. So, ba't isa? Hindi lahat. Apat. 11.5. So, mga sano, kung maabutan nyo to, kung ma-view nitong vlog ko, bisitahin itong ANB Enterprise. 11.5 lahat yan. Apat. Ito. Tawagan itong numero nila. ANB Enterprise, Lapu-Lapu. Ito. Focus natin itong numero nila para hindi kayo magkakamali. 11.5, apat na gulong. Apat na rim, apat na may guma pa. Package. Para magpapasko rito Agang-aga magpapasko. Ayan, tandaan nyo yung numerong yan. Ulitin ko. 11,500. Hindi lang yung isa na nakaharap, pati itong tatlo, apat. Ayan mga sano. Maagang pamasko to. So again, mayroon silang branch sa MJ Cuenco, Cebu City. Doon malapit sa Tejero School. So barangay na yon? Tipadilla or Barangay Tinago. Yun. Ayan, ulitin ko, apat, 11.5. Sasakyan na lang kulang nyo dahil may gulong na kayo mga sano. Ayan. Ito, hindi lang tayo pang kotse. Ito, may pang off-road din. So ayan. Magkano bintahan isa? Ayun. Ito yung size. Ayun. Yan. Para hindi na tayo. Kayo na lang magbasa mga sano. Ayan. Gusto na yung magamit natin mga SUV. SUV. Fortuner. Yes. Ilis to, branded. Ilis, made Yes. in Indonesia. Made in Indonesia mga sano. 7,000 ito isa. So mga sano, dadalhin ko kayo sa loob para konting idea lang ng mga presyuhan at kalakaran ng mga rims at gulong, mga goma dito sa ANB Enterprise, Lapu-Lapu City. Okay, sample. Size 20. 20 sir. 20. How much? 60,000. 60,000 apat. Dalagong pa rin. For Fortuner. Dalagong pa rin. Hilux. Oh, Black Rhino. Wow. Sino bang hindi nakakilala ng Black Rhino? Puro Black Rhino yan. Puro Black Rhino. O yun. 60,000 apat. Dalagong pa rin sir. Dalaguma. Maagang ang pamasko dito sila. So ito, 60,000 apat, Dalaguma. Sasakyan na lang kailangan nyo. Alalahanin nyo na lang, sasakyan, gulong at rim, mayroon na kayo, 60,000. Ito mga sano, dami naka-display dito. Okay, pakita natin yung baka isipin nyo, walang guma, ayan. Ayan, may guma. Ayan. So, again, ANB Enterprise, Lapu-Lapu, at saka MJ Cuenco. Ito yung mga guma nila. Saka siyempre, pag hindi naman tayo pwedeng magpatakbo ng sasakyan, rim lang. Pero basta mahangyo pa na, hindi pa na fix. Negotiable. Negotiable. So ito si Bossing. Bossing. Ito mga against the light dito. Ito mga siyempre sa mga ganitong involved yung sasakyan ng mga business, nandyan yung mga friendly na mga may-ari. Hindi tayo walang suplado dito mga sano. Friendly lahat. Kasi yan na yung pagkailigan mo yung sasakyan, napakadami mong makikilalang o magiging kaibigan. Kasi pag gawin mong hobby yung sasakyan, dyan kayo napaka-enjoy. So, yun si ma'am. Yeah. Again, bisitahin nyo. Ulit-ulitin ko sila, bisitahin nyo. ANB Enterprise. Ito, nagdadagdal na naman ako. Ayan. So mga sano, konting review lang. Again, konting review lang. Ayan yung number nila, ANB Enterprise, Lapu-Lapu City. Ayan yung number nila. So konting review lang tayo tungkol sa mga rims nila na display. Napaka-affordable, may kasamang goma na. So ayan, this is nag-range to, nag-start to ng 6,000. Ito mga 13. So ito mga 14 sa taas, nag-start to ng 7,000, napakamura. At saka yung mga konting promo nila, yung kalahin nyo, apat na gulong.
11,500. Ayan. Saka itong mga pang ano nila. So ayan again. Ito yung display nila. So So ayan mga sano, napakaganda, Black Rhino. Isa to sa mga pangarap ko rin balang araw. So ayan mga sano, isa na naman pong episode yung natapos natin. Saka yung pinifeature natin yung ENB Enterprise. Nagbibenta po sila ng iba't ibang size, iba't ibang klase ng rim at saka yung gulong, yung goma. So gagandahan lang doon mga sano, kaya suggested ko na talagang ano ko siya sa inyo, sasuggest ko na doon kayo pumunta, doon kayo bibili kasi napaka-accommodating nila, napaka-friendly. So at saka may ibang services din silang in-offer, simple vulcanizing, wheel balancing, alignment, at saka yung may nitro din sila. So ayan mga sano, again, ENB Enterprise, Lapu-Lapu City, at ENB Enterprise, MJ Cuenco Avenue, Cebu City. So ayun, bisitahin nyo lang yung tindahan nila sa mga gustong magpaganda ng gulong. May mga package deal din sila, promo. So napakaganda, napakadali. So again, thank you mga sano. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please don't forget to subscribe. And thank you. To God be the glory.